Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigatyo amin nga sakapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at tuwing nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, at ito ti pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kung magkablawak tinang bagabigat ka na kaya mga sa kapada, nanyaman ng oras, kanal daw ti ayan nyo itang kapaset ti lubong, happy watching ka na kayo. And pakishare ti program at iyo, share. Kaya ang padalan nyo ti anal sa balipay nga pakasalitan nga tayo padayawan nga ibasa, nga napuluan iti alilaw. Anya ti alilaw? Anya ti panaka-alilaw? Ada ka ti tao nga maalilaw? Ada ka diri kiti man nga alilaw? Anya ti alilaw? Api ipalubos tayo nga maalilaw tayo. Maalilaw kasi lahat tayo agkamali, agbidot, agmistake. Tayo agdesisyon tayo sa ang husto. Yeah? Matikaw, maalilaw tayo. Parang ganun. Hantay amot, araramidan tayo. Hanga na siya at araramidan tayo. No maalilaw ka, sino dagiti alilaw? Kaya sino dagiti mga alilaw? O no maalilaw? Iti pagkasalitaan ni June, papagayang na po 1, alilaw. Sagudahin nga rin ti surat, Dear Manong Nemi, awanen ti sapulek pa'y iti kinaragsak ti pamilya mi idi, Manong Nemi. Idi ko na, ta saan nga naman tiner day tangaragsak. Idubing kami pa lang da kami nga talong agkakabsat siyak tinauna, adyak ni Lily kastamateng kani Juan ti Bordet. Ni tatang Manong Nemi gagangay lang nga mangalap, tadda kam itiigid ti baybay, ken kastamaten manalon. Gabot iti bangir na iti laod ket baybay, iti bangir na ti daya ket taltalon. Irinto taninanang Manong Nemi a plain housewife. Agtagibalay, mga sikaso kada kami. Agluto, susuruan na kami wat nga agluto ani nanang. Siyempre, tano adanas ken nga obrana ket sikat agluto June, sikan dumat agluto Lili no Aldaw, sikan dumat agluto Joan into no Rabi. Kaya nasusuruan kami pa nga aglaba, Manong Nemi. Agdalus, aming nga trabaho ti uneg ti balay Manong. Ket siya kas lalaki, sumursurot ak kinitatang nga mapan magkalap, sumursurot ak kinitatang nga mapan iti bangkag, iti taltalon. Ada taraken ko idi, Manong taraken mi nga kalding, taraken kami tinetib nga manok, ada dua abaka ni tatang, pagarado, ken dadumapay. No kasta nga makaring kami Manong Nemi iti bigat, agkikinagkablaaw kami ti good morning tang, good morning nang, good morning. Yan saan kami metaliplipatan Manong Nemi ti agkararag.
Juan, ti sangka, ti panagkagidtan mi ngagkararan. Tatunggal met, Domingo, manunemi, kat ingkamamet sumuknali ti kapilya. Nanagsak kami, natudyo kami met nga anak. Nasiyaat nga ina, kay nasawa ni nanang, kastamat tayong kinitatang, nasiyat nga ama, nasiyat nga asawa. Sami pa'y idi nga napuutan, manunemi nga nagapa, dadanang kinitatang. Makaramang kami met iti baot, no kasta nga, at dadigiti kundawing agkamali kami, no agkatangken ti ulo ni. Ngam gagangin data manunemi, nga maramanam iti bangot, uno baot, unget, digiti naganak. Tapno, maisuro na kami nga anak. Ang sisinakit kami met kagtitindulong nga kakabsat. Kaya nalalaing kami di eskwela manong. Maragragsakan na ng kinitatang siyempre. Tano kasta nga recognition day. Eta, adda amin na maawat mi manong. Nangaro na lang aro din, graduara kon ti elementarya, siyak ti first honor. Asa dagmat na laing manunemi, eskwela, tadi ti lugar mi, adda na elementarya, kaabay namat lang ti high school. Iti nag-high school akon manunemi, intultuloy ko, ti kagat ko, kan pasnek ko agbasa. Intultuloy ko manunemi, ti tumulong, kinitatang, nukas nga bakasyon, nga mapanitibaybay, nga mapanagkalaw. Dinanang met no ka, ati mapan, mangilako ka, nagiti makalapan mi. Kastamet no harvest kami, kadagiti mula mi nga nateng, manunemi, iti bangkag. Iti met nanang at mapan mangilako, iti produkto mi, di tiyandaan. As in nga nakaragragsak kami, manong. Saan nga nagtalinaid data? Tayo graduara ko, manunemi, iti high school. Agturong akong sadya kabisera, tas sadya nagbasa, tas sadya ti ayan, iti kolehyo, manong nemi a pagbasaak. Idi, manong nemi, ta nadisgrasya ni tatang. Nadisgrasya ko nak, manong nemi, ta nakimat. Ada hindi manong nemi di kataltalunan, iti nakabigpig sa tikimat. Manong nemi, panagkikimat, panagguguro, panagtutudo, hindi. Iti yung padamag na kanyak. Iti kabisera, tinangitarayan da keng kuha na manong nemi iti ospital. Manong nemi, nakalasat ni tatang. Yung sanan nga magarawt, ti maysa, nga ima na, iti kanawan nga ima, ken ti kanawan nga saka na. Manong nemi, nabaldado ni Suna manong. Simibiyag ni tatang manong nemi, ngam saanan nga makakalap, saanan nga makapagtrabaho iti taltalon. Manong nemi, dito yan nga narik nami tirikat. Dito yan manong nemi nga saan ko nga naituloy pa iti panagbasak. Tagra-gandrol ako may din di college manong. Yung kasanupay ta, pangalang kumaninanang ti magpabasa na kaniya. Kat kastamat ni tatang, baldado mat ni tatang. Manong nemi, agtalinadlatan dito'y balay. Makapagdamit, babayan ti panagsarukod na, manong naming yung marigatan. So nga, makapagpuligos lang dito'y balay, unag, kiniti robayan. Yan talaga nga saan nga mapan makapaghalap. Saan nga makapanitibang kagunat taltalon. Gapo iti panaka-hospital na, manong nami, nailakumi iti duwa baka. Nga ginastos na, nga na-hospital. Nainot pa yan manong nemi na ilako. Dagit wiktara ken mi nga manok ken kalding. Ket ti bangka de motor manong nemi nga kukwami
Ilakod ako mapaidi manong naming em saan ko na. Saan nang? Yung nakla ko. Anak. Siya akong timungusar. Siya akong tagkalap. Siya ako natin. Mang sukat kinitatang. Ano ti kahit mo sawan. Siya tinauna. Kaya nalaki ti kinatao. Di siya tagsapol. Siya tagkalap. Siya ba yan ti mga sikaso ti talon kinbangkang. Ora awanan ti pagkarado Bungolod aknukan. Tamam tagaradon. Nasapa na kang sinusurwan ni tatang ang garado nang. So ang pagdanagan nyo, siya kung tagbaling nga padre di pamilya. So ang pagdanagan nyo nang, matulungan kayo. Tapno, maituloy agbasa na kiti kakapsat ko iti high school. Manong nemi no kasta nga dagundaway ko kasasalitak ni tatang. Tang, anak, pasensyakan. Amoyo ko na ti doktor. Magaroyon to kanumat lang ta sa imayo kanda may sasakayo. Sabi ko anak. Sabi ko Ken no ang gangatag pamasahe. Paterapyo. Mapapanak man mas masahe. Adalakay nga nalengang masahe. Parmari nga. Lumabiyag ng tumitlahan na ito imak. Na ito imak kinsakak. June. Tang. Agananos ka. Oresan yung iba katang. Agananos ka. Nasaan nakakastoy. Adda ka kuma iti pagadalan. Adda ka kuma sa diyag kabisera. Nagbasbasa. Ano ko man tikayat mo pagbalinan? Mga opisina iti bangko. Accountant. Barbaring anak no. May baganak mo lang. Makapagtrabaho ako. Ikananos ka. Untahan ko magdanagan nyo. Kansan kayo matang po kaunti na mama. Nuhan niya dagiti bagbagada katap nung kasta kita magaraw yo, mabiyag dagita ima, data ima kansa kayo. Aramidan nyo man. Agan anusan nyo. No naskin nga bagkating kayo tap nung ipang kayo iti mangilot nga lakay di aramidan. Kastamat teraramidan dagiti doang nakakabsat ko manong name. Siyempre, no awan ti kasasalita ni tatang malmalday, agmulmuleng-leng. Kasla mapupukawan tinamnaman. Kasla teraramidan ni nanang manunemi iliwliwan na ni tatang. Kat no kasta manunemi nga kay dada terabi, awan kanon. Kaya kanon, tisahanan nga maaramin ni tatang kininanang. At na may bagbaga, masalsulusot kumento ko. Tahang? Saan yun nga maarakop pa ni nanang? Maarakop ko, babayan di ba isa nga imat? Maagkak met. Ngem, saan yun nga mausar deta? Pinangaramid yung kada kami? Saan nga tumangkin? Agpimpinatag kami lang takin ni nanang, di ba? Samad lang nga datatdaskan, di gawin? Apay tang? Posible nga. Agsapul to ni nanang mo. Hana? Ubing ba'y ni nanang mo? Ubing ka ba'y? Nasapa ka mga nag-asawa. So, ang karikarigatak mo nukatin, magparagsakin ko na. Tang, abay bagbagay yung kanyang deta, baro ka man ten. At ang sama ten, obiyam. Hindi amo mong deta.
Saan ko pinabagat I love you kini Jasmine? Sino nga Jasmine? Lagi na duwarak ti high school. So nalang nabiyakin ko na may tulong na tagbasa. Yung siya kay. Rantang karot mga pan magpasyar isuna no kasta nga bakasyon at da isuna di balayda. Amok na sana kami karikan kuha na. Tayo ito nagturpusen. May isang tumatang na may isuna. Ano da nga sana kami karin. Anak, no, ni Jasmine tinay para kan ka. Iso ti mapasamak. Nga mo remet no, agpadpada kayo nga makapagturpos no saan nga na ikari tutunggal may sakara kayo. Saan nga na ikari? Dati-dati naragsak tayo. Taapay saan ka din nga naragsak? Saan nga po saan kayo nga naragsak? Ang mananak naragsakak. Pinpilitan nyo natin uwis-uwisem. Saan ka nga naragsak ka po ta nagbalin kami tan nga baldado. Ta inutil ako nada. Inutil nga awan natin sa Serpina. Maramit ko man tatis may nga sakak kan may nga imat. Maaramat yung mga peso. Hindi kayo mat makaadayo. At ahamat nga rin nga mabalin nga may masanga sa kayo timag na. Agsarukod kayo. Ngayon, dito pagsarukod yung kuma. Hanyo mat maaramat. Nagsarukod kayo, banking. Mawatak ti kayo. Ngawatan nyo ti kahit kung saundan. Mabalin ko mat aguyas. Ano ko ti matrabaho yun, aguyas kayo. Di yung maaramat, kompleto na giti imagad sa kayo. Mga sinapod Diyos. Saan na tayo baybayan? Sapay ko matang may bagang kan tumatlang. Manong nemi tapno di kasta kat adda maitulong ni nanang kadagiti makalapak, tadimat kang kanayon nga da makalapak kung na ado mamanumit manong naming ag-harvest kami kadagiti mulak, bunga ti mulak. No panagmumula, urayan min tumanin agbunga. Lapya ti panagkalap manong namit, no sumalugak. Ipakat ko ti sigay, o nagbantakak, agbaniitak. No adot tumawi, di adot mailako ni nanang. Ngayon, sangkasapulan, sangka po yan. Iso nga nakastrek, manong nemi, ninanang nga kasmay sa nga servidura. Iti may sa karinderya, iti sentro ti ilimi. Minalam nga agawid manong, nga mga sangpet, iti libre nga si Da Edmin. Tanong ko da, di kita sanda nga mailako. Ipadawat damit no kan. Idinabit pa ni nanang manunemi nga panagtrabaho. Masapsapang nga gawid. Idi bubaybayag menten manong. Yung oray mi. Aumat lang kat mabising kami. Tang, mangantay latan. Magitasarak latan. Nagluto ni Lili ti. Nagabraw. Sulatan ati si dahin tayo. Aumat pa ni nanang. Kanya nga at nakabayagan na. Ang mga na nag-overtime, ang close mo tin iti karinderya no kasta nga malam, rabi. Baka dandanitan. Ikikama nun nemi nga nakapangan kami. Napana nagidama nun nemi nakitikabsat ko nga babae. Napan mo talaga ni tatang manong nemi, iti silid da kini nanang. Inuuray ko nga sumangpet ni nanang manong nemi, iti kita ti oras iti wuluklak. Alas 11. Idada motorsiklo manong nemi, nga mas asadag iti balay mi. Nagsardeng dumat iti medyo adayo. Yung kinikitak manong nemi.
Babae na iti silaw, ti puste. Ninanang day siya. Adakin, nakilubunan na. Manong nemi nakita ka mismo, naging narakop da. Sko. Ang kita sa wanda ito eh. Asunod siya nga lalaki. Magmagnananang umasasdag dito balay. Imadayumatin manong nemi tinakamotor nga nagluganan na. Diyos ko. Dito iti kabutbuteng ko mapasamak. Initaramidek. Sa langadag ni nanang. Nakiktot ni nanang manong nemi dilukat na tiridaw kadadaak iti labas tiridaw. John. Siriring ka ba ilang? Ilang oras kay nan. Mantanagan kami. Di kami sumang pwede. Nangang kamlatan na. Nagabro kamlatan tinatinin. Amin na daw kayo? Nagawin sila kita kakaduwak. Agubara iti kalendarya. Nabangam na ki-birthday. Ako mo tipang ipakamuha kata. Ako mo tipang tawagan kata kayo. Nitatang nyo. Ore no nanganin. Nangan kami aminin. Alaka, sumura ka kaman tanang tapaturog kan. Ta sumura ka kunti silad mi kini tatang mo. Nang, apay. Apay. Awan. Manong baby. Nasarod-sudek. Masidno na idea, lalaki akin na inarakop na nangitulod kang kuwan. Sigurado. Kapag libakan na tinakitak. Ang mga nungtan na. Kad na ibagak ba't kinitatang? Ano natin mapasama? Masansana nakastoy ti mapaspasamak manong name. Manadladawon nga gawid, ti pagpakaam muna. Agluto kamlata kanon, iti masida, tamang kamlatan. Tamanadladawon nga gawid, kaputa. Alas 10 ka no? No, agsara, ti kalendari nga pagtrabahuan na. Manong nemi. Amuklatan, nunat mapaspasamak. Kaputa na pang kumat, manong nemi, dinano ni nanang iti karinderya alas 8 tirabi. Karibaga na nga alas 10 manong nemi, nagsara. Nakasara maten ti karinderya. Sa dinong artean ni nanang. Kananyat mapaspasamak kang kuhana. Kanasino ti lalaki nga nagbalinan nga kamalala na. Manong nemi no kastangan day off ni nanang kanayon mitlat tagagpaili. Mapangkano makitsenda. Mapangkano ag shopping. Igatgatangan na kami mat kadi manong nemi kadagidi baro nga ruwatan mi. Kinore din nak igatangan manong. Tanong kasta nagswertek mat ngagkalap. Siya kunti mangilako. Tadi matin masango ni nanang. Kwartak madilatan natin ti pagka paglakwak iti makalapak mama. Iti may isa ngal daw ti Domingo nga day off ni nanang. May isa nga nalaki nga nakamotorsiklo manong nemi iti may dito'y balay. Hey, June! Tata? Amamudak? Amamudak si katay naon ng anak ni Carmen. Ni nanang. Si Carmen tinaga na. Ada ni Carmen? Ada data ikit ti baybay. Ada hanapan na, diya mo, anat na pa na kinuha. Kadwa na digdudua, kabsat ko. Ni tatang mo ngay. Ada rito, nagtibalay. Ayan, pastor ka naman ta.
Kasalitan mo ni tatang mo. Agapan mo kami. Siya ni Titong Carlos. Tito Carlos? So, tumanong kayo, tata. Ay, tito. Tang, adali Tito Carlos. Agapan mo kayo kano. Ang dama dito sa halas ni tatang Manong. Dengdengag iti radyo. Pinatay ni iti radyo. Kaya, Carlos. Tuwa ka. Kumusta ka, pare? Gusto eh. Awanin. Tsaka mga trabaho. Ari ko't si Bibiyagan na tayo. Oo, pagas ka. Adama mo kang nalaing agabalon at therapy. Banta alaik tuntoy. Nagama na, Carlos. Kasi ka, kumusta ka matan? Tila na odimot nga, nakakita kang kayo na nag-graduate at high school. At natrabaho ko sa siyudad. Dasang ka ba siya nga negosyo? Nabitak pa nga, nagbakasyon ito eh. And nangipas na kakamanda natin yung asikasukin ang negosyo ito sentro. Hanamat lang sa siyudad. Kumusta mo ti pamilya? Nabayagan ko ng balo. Kadi. Ket. Ang kapit kasawa nga ron. Ito ko mga rot kahit kong asawaan. Ngem. Sampai lang mabalin tayo. Basta gayam. Napiyakan ka ta. Nasya tibiyag mo. Damat. Siyak. Mangalap. Manalon. Idi. Imita. Maysan nga baldado. Inutil. O rin naman paragsak mo pa dyan asawa. Tsaka mo. Nohan niya klase karagsak sa pulan na. Kita na. Gagagay marbarang mo. May bagang kang tumutlaan nga. Parang nga. Nakapasya na kami. Kahit ko nga pumasya ito ikit ibay-bay. Noon ako mo na kita napanagkala pa kita gumatang ako ma. Sabi nga si Malong dati anak ko. June, anak. Ay. Nagagayam nga dumdunggay ka na kami. Sa anak man nga pimano pa yun, anak lang ta sa mamangin ko sa saritaan niya. Ni Tito mga Carlos. Yan, nagkaraduaran ko sa high school. No kaya to, pare, di anya. Tulungan kayo, noon yan kasapulan nyo. Adamot pa lang pagkalap ti anak ko. Kaya adamot trabaho ni Carmen, giganti karinderya. Wanang, dapat nagbasa ko man ni John. Di mo kayo tagbasa, John? Ako man pagbasa, Tito. Di siya tayo magbabasa ka nga. Dito pala iyo, papindasan tayo. Sasabok at barbar pusa pa yan. Abay nga kahit na kami ang tulungan, Carlos. Ano ka pa eh? No, kahit ko tumulong, may parit. Si Kamat, pare. Apikid nga sa anin. Alam ako nam John. Tatangmat, no? At nagrasya nga may ito. Dapat nga pa nga di awatin. Kano, ni Tito Carlos, kahit natin tumulong, ni yamanin mi unay. Well, tulungan kayo. Tapos no, saan kayo marigatan? Kasasarita nga rin ni Carmen nga no, mabaling kat ay kikatin ni Jacarenderia ison ti mang-manage iti sanga tinigusok dito sentro. Alaem nga empleyadam ti asawa. Kun! Bagay kayo ko na. Tagbaling nga manager. High school graduate lang ti asawa. Alis to lang isurok. So nga
Agtutulog tayo. Ay John, gaya ba ni nanang mo tapos makapagsasalita tayo, ya? Nagtungpalak met Manong Nemi. Iti panunot ko Manong Nemi kasla masilser matak dagiti pasamak. Sa anak lagi ka nagbintot nga na nga Tito Carlos kat iso tinakita kiding ng itulod kininanang. Iso't kinay narakop na. No, kunahan nga dapos to't negosyo na. Api nga nakamotorsiklo lang. Sa bagay Manong, nangin natin motor na. Pang-sport. Basla ka kahit na siguro ta nakamotor, ganti nakakutse. No alain na ni nanang. Balo ka no isuna. Diyos ko. Ano tayo? Mapaspasamak. Kinon ko nakitinakam ko Manong. Inayabak nga rin nila ng Manong Nemi kat kastaunay kagagar na iribagak nga ni Tito Carlos. Pinanawan na kampagid din nga kakapsat, kastaunay titaray na. Nanang, orayan na kami Kinuna ni Lily. Ni, pinanawan na tayo malata ni nanangin. Kumay kayo Lily, Joan. Namin tinarami dito Katagor-oray kami kanagitay. Sumanglad nga nagkaputi bye-bye. So nga dan, kasta ulit try ni nanangan nga nangiyawid ka dito, ginatang mi, nga ikan. Tigamat nga may na pang nagkalap. Awan ti makalapan kasto Alaal ti dano Habi nga rin nakalapan da. Baka digiti nagbungbong deta. Nabungbungan, ginatang ni nanang. Hoy. So gabo na nga, pasit makalapan ti asidag, kapag nagbungbong da Ganang bungbong kamat, Manong. Kano matiliwak nga Uno sakti mabungbungan. Alaso niyo wag na. Asin na Tito Carlos nga magbagam. Alain na kano niya nang agtrabaho. Tada negosyo na. Pagbasahin na kano. Iti kolehiyo. Nagpintasan. Papintasan na kano ba iti balay tayo? Ano ya? Gadagbayatin. Asino na taga Tito Carlos? Kinaratuarang ka yung tatang ti high school. Taga-tumid laili tayo. Ngayon mapin saan ka maragsakan Manong. Pagbasahin na ka. Good ko na Baka ito nagraduarak ba ti high school di. Pagbasahin na tumid ti college. Kahit ko nagbaling nga nurse. Lili. Kahit sa ka madjuan. Kahit mo pagbalinan. Kahit ko baling doktora. Mati nairigat Naresmet ko na. Ang mga santa ang basa ti college. Kahit adang magpabasa ka tayo. Unang makaturpos to ni Manong John. Di istunto ti magpabasa kang kan. Pwede makadahanon kami Manong Nemi nalpasan ti saritaan. Digi di talo. Nagdutluto matinina ng Manong Nemi. Nagpagatang Manong Nemi ti soft drink ni Tito Carlos. Ay, ada bang nga ti ice cream dito? Ice cream kayo. Dayo Tito. Gumatang ka ti soft drink siya nagatangan na kami kinitatang mo ti harak. Beer. Ngumin-inom ni tatang. Painom magdero Apigin din nga saan? Nyati mo baka harak ti mangpakuti, mangbiyag ka iti nat na tayong orat na. Manong Nemi dya ka muno apay nga napainom ni Tito Carlos ni tatang. Partner! May dati pa nagpartner tanong kastoy. Ana, aminom ka. Mayat nagpaiso. Tirik na. Tao na kayo nuwak. Nanayon ang bay. Ay, madamdaman itong data. Tamang antay pay. Kinunan ni nanang. John,
Nang, bagkate mo, atibayan mo ni tatang mo. Tapos tigas na kita, magsasama mo lang ka tayo. Umay kan, Carlos. Ayan, sikat nagluto. Dati paborito nga ikan, tinagatang ko. Sinigang ko. Basta man di ko na. Manong Nemi. Makadlawak ka talaga. Makadlawak. Hindi makapangan kami Manong Nemi, simrek, insarek ko ni tatang Manong Nemi ti silid. Anak, makaturog ka. Muna ta nakainom ka nga maiturog yun data. Tang, kahit yung ka tulungan na tayo ni Tito Carlos. Bakit di nga saan? Kasi kabit lang ko ng garasya. Madlaw ko, Tang. Madlaw mo. Madlaw mo. Kahit yung ka nga magtrabaho ni Nanang, iti negosyo ni Tito Carlos. Kahit na nga mga tulungan, bakit nga sahanin, nagbaling nga manager ti ginayo. Kahit saka, pagbasahin na ka, napay kahit mo. Ano tirason, tapos arami din ni Tito Carlos dito. Anak. Tigod naman lang, nagkusunada ni Tito Carlos kaninanang. Maturog ka. Panawan akon. Saan yung sinumbatan niya sa latsud ko? Kahit kundi maturog. Tatang, ipalubos ka di. Kahit kundi maturog ko na yun. Panawan akon. Diyos ko. Ito rin mo harap iti kwarto Manong Nemi sa pulik na iti kaabsat ko. At dadat sa ako ti balay. Nakasasarita na iti classmate na. Sinapul ko na iti duwa Manong Nemi. Manong Nemi ti kusina. Katakit inarakob na kagin inagak. Iti madlaw dak Manong Nemi naksina na. Erjan. Tito. Hindi ko nakaga, kada ito yung may panag-enroll next sem. Kaya tuyugan kanto pala kaning mapan iti kabisera tapno basa ka. Ang pagbasak dito. Katsak na nga maka mo, namin. Nagtutulog kami ng nananag mo, kanitatag mo. Nato balay nyo, pabintasin tayo. Ang maling nga konkreto, nalagda. Mapinis. Madaan kita sa gagayasang silid. Nagkaabsat. Nadyabang ka di motor mo. Sukta mo. Ikam ti double engine. Tapos no, makadayo ka mo nagkalap. Kasi anong oras nagkalap ako nung basak man. Kaya nagbakasyon ka di. Nagkalap ka. Di ka mo ka di kayat nga. Mabalim mo nga pagpangas. Ti bangka di motor mo nga. Double engine. Makadano itadayo. Nagkakasla ka na ditres sa di motor di bangkam. Ano na yung makatayo dito ta? Ditres lang aron. Diso aron. Nga baka magmotor ka ti 60 horsepower ka doa di makadayo ka. Sige, panawag kayo pa. Labanak iti igid ti baybay Manong Nemi nga nagpagnapag na nagpampanunot. Diyos ko. Naskan ka din mapasamak ka na kami ti kastoy. Nabaldado ni tatang. Ita. Ada kamhalala ni nanang. Kasarita ni nanang. Kat ni tatang. Amo na siguro nga da relasyon na gani doa so nga saan na nga sinumbatan sa lusod ko. Yung tultulon ti inutil na. Apay nga saan na nga paritan na gani doa. Apay nga
makapungtutak manong naming nga manoksaw. Nambarak nagpitot ka naging batusa ko bakal-bakalin digiti daluyon. Imuyong mat ti daluyon manong naming takasta. No bato-batuan digiti daluyon umuyong da dumakkel da kasla dala kumarit ken ka. E madadamat ti pungtot ko manong naming kadadadamat ka bato-batuan kasla pagarup ko manong naming ti bakalag ni Tito Carlos. Di oray ni nanang kat iramramang ko batuan. Nagiti ayop, nagiti alilaw, nagiti manang alilaw. Manong Nemi, karabian na supal sa sangpit ko. Hanap na palam. Tinamag ni nanang. Gamanganan. Sana ka mabisinan. Apa ito problema? Apa'y naraming dyan di kasyanan. Apa'y nalipliputan niyo ni tatang. Di ka kadingasyan kang kuwana. Kapo ka didamasan ng inutil. Ay ananti kariyo kang kuwana. Nagkinari kayo, itirigad ka na maayang gani. Ngawaran at mapaspasamat. John, makatwitag salita ta. Di ba kaya amangag ni tatang pagsalitaan ta? Umay ka dito eh. Nanang, dakkel ka. May sakan nga baro. Maawatan mo ti mapaspasamak. Talagang maawatan. Anak, nusang ko nga ramidin dito eh. Matay tayo tirigat. Ano nga matay tirigat? Aging nga dabaybay nga pagkalapak. Hantay nga matay. Aging nga hamok tagtalon. Santay nga matay. Narigat. Hamad kang kanayon nga dumakalapam. Kasko na ni Tito mga Carlos. Detres lang ti motor. Ti bangka di motor mo. Hangka makadayo. Manulot makalapam. Inintot pagpagbasahin na ka. Ikanak tinapindas ng trabaho. Pabintasin na ti balay tayo. Ano pala kahit mo? Ti sarod-sunahan. Naragsakay ka di amang liplipot kinitatang. Agpraktikalak lang, John. Ano ito? Kasawan na kita tao. Hawan bibiyang na kita tao. Kada tayo. Ususarek lang ti panunod ko. Ken kasabulak. Kasabulan nyo. No saan nga may painitatang nyo, tinaran niya ka masakbayan nyo. At damay sa tao nga nakasagahan ng amang tinaran niya ka masakbayan nyo. Wala yan. Mayat ka tikunak. Anang. Diyak maawat. Diyak kayat nga tultuloy nga lipliputan yun ni tatang. Subibiyag pa lang ni tatang. Anong arte kayat mo? Urahan tayo matay? Sa kontoramidan? E kasanunog paot pwede biyag na tumanong katawan. Basta diyak kayat. Diyak kayat. Ngam saan nga sikat mangisuro. Noan niya ti kayat ko. Gusto matungpal. Nagtalawak. Makamo ka. Gago. Da kayo ti gaga. Diyan ka di agago. Ada tao nga nakasagana nga tumulong ka na tayo. Madan ti pintas ka balay. Makapagbasa ka. Madan ka pa ti double engine nga bangka di motor. Ano pala kayat mo? No saan mo nga awatin di kita? Nga tulong. Ano kasukat na. Di pa nang lipot yung ni tatang? Maawatan ni tatang mo ti amin. O nagipulong ka. Maawatan na.
Nanang apin aramid yun di kastoy. Apin tulok yung naalilaw kayo. Saan ka naalilaw? Ilang lilaw na kayo ni Tito Carlos? Pinasirarapan na kayo ti kwarta. Kalpasan na. Imparik na nakata kayo ti arakob na nga saanin nga may din tatang. Tikat saan ka di nga panakaalilaw na ita? Malalilaw kayo. Hanggang napintas na desisyon nyo. Sampay nga nalato ti amin nanang. Nakisina kayo. Isadang nyo ang aliplipotan ni tatang. Hanga sikat ng isuro. Uray sa sinot pagsaludsudam. Saludsudam ka na tao. No saan nga rumbeng, daramidek mo no saan. Rumbeng mo no saan nga rumbeng. June, adalangat. Kasapulak, ada makasapul kanya. Nga makatulong ka na tayo. May sangabalo. Wala nga may sangabalo kung saan kayo pag nabalo. Basta saan nga sikat ng ito. Laglagak launay no saan kong awaten tikas na nga jaya ti may sakas kini Carlos. Adaking kuha na taragsak ko. Adaking kuha na tikas sa pulak. Na saan nga maitid ni tatang mo. Manong nemi saan nakasimang sangpet sa Jabalay. What? Nagtalay na itiigid ti baybay manong nemi nagaramid ak ti abong-abong ko. Inalak manong nemi ti bakante nga kardero ken banga. Arig na manong nemi nga nagsulo ak nga nagbihag itiigid ti baybay. Pasaryo may dakpasyarin dalili kini Juan. Manong abay kayat mo dito eh. Abay kami na mapaspasamak. Imposible nga saan yung umadlaw. Kung nga ron, nakaparparada na pa yun. Umiyanin dahil dyan at lakay Carlos Idibalay, ang gani? Pasaray. Ket. So, nandag kakaida kininanang. Datangarot sang kwa kayat. Nagatusaw-saw di kita tao. Nakadakdakas ka nun ni nanang. Gusto ko na. Kinitatangan at madbadlaw yung kang kwa na. Medjay. Naliday. Kasarsalita minung akin ni Joan. Didak pakadalagan ko na nalang. Agaman tayo ko na kininanang. Tikal-kali kagom na saan nga mabisinan. Agaman tayo kano kininanang na mapapintas ton tibalay tayo. Katsika, abing amin di mo kaya tagbasa. Kat pagbasahin na ka. Tsakayat. Kapata para kanyak. Satanas na dyan nga, Tata Carlos. Ano? Di ba nagkita ken kuha na at dasara na. Demonyo. Kat na kayo. Si Galili. Balasitan kan. Balasan kan. Ori sa kadyuan. Agad nanad kayo. Ang mga iraman na kayo. Ha? Takal di posibilidad na ito. Napintas man ni nanang. Yung napinpinas ka manin, Lily. Juan. Iso nga numabalin. Nood ako makabaylak. Ipanaw kayo. Panawan tayo na nga balay. Kaputa nagbalin ng impyerno. Kasano nga ro din ni tatang. Pati ni tatang, itaalaw tayo. Kahit mo sawan, agbati na ginidwa. Nananang ganay Tito Carlos. Gaputa. Rumbeng unang agbati da. Gaputa may bagad ang iti impyerno. Ti dati nga langit nga balay tayo, nagbalinan nga impyerno. Tada demonyo nga nakikabalay. Nagbalinan nga demonya ni nanang. Diyos ko. Yung tayo itang magbagaman malong pepesuhan.
aging gama nung nemi. Akalbasan, tidwa nga lawas, sipo di may daksinarong kaharan di kakapsat ko. Tatituyak latan manong, mapanak agkalap, mapangko ilako, nadagatan ko di bagas, kanda dumaka sa pula, nalagdamot tinaramid ko nga abong-abong. May sangal daw, manong naming, panaggapo ka pa nagkalap, may sangal bakit timay. Damo agad gumatang. Nana, gumatang kayo? Nako, kahit ko lang yung padamag ka, nanatayin ni tatang mo. Halya? Natayin ni tatang ko? Dardarasa ko manong naming anapan sa Jabalay. Yung digit ilang duha kakapsat ko manong naming tinadanon ko aksang sangit. Manong gawanin ni tatang. Ayun na ni tatang. Yung taray na to hospital. Kaya ate naging bakit ka natayan? Natayan ate, pagbagada nga natayan. Daan ka nun gumangangas. Yung ambulansya na may lagi, pati hospital. Nanano ngamin? Kamo. Basta latan lang sana. Kinamiti sila nga naudatal. Naudatal? Apay nanano? Tsaka mo, di mi amo. Manong Nemi. Iniyawid na ni tatang. Punarariyan din ang yawid kang kuana. Manong Nemi. Kaya kinuyog manong Nemi, dagdi demonyo ken demonya. Manong Nemi. Naglaok ti pungtot. Ladingit gamarikrik na. Sinalangat ko ang tagos ni nanan. Pinatayo ni tatang ko. Ano tayo magbagam, ha? Ano tayo magbagam pinatay mo? Hanggang na tayo ni tatang. Noon tinang papatakin ko. Pautopsya tayo ni tatang. Loko. Ano pautopsya pala magbagam? Naatake ni tatang mo. Iso tibaga ti doktor. Naatake. Ano ko ba't naka-attack yan? Kita. Mamaling siguro nga. Dati maod ka sakit ti puso na. Ti maod ti sakit ti puso na. Gapukin ka na. Talna ka, John. Talna ka. Kasi katigapo na no. Apay nga natay ni tatang. Da kayo. Iti padam nga dakas nga tao. Talna ka. Ang gagiskandalo. Kande. Manda pali plus na para kay bansahig ni tatang mo. Naragsak ka itan. Kaputa na ito tinururay yo. Itipadam na demonyo. Yung pupuutam ti saok na nang. Pupuutam ti saok. Makarma kayo to. Tinamdagat ni tatang. Nagpintas di pa ng make-up da. Tanakagop-gwapo isun. Tatang. Di naman nakabagsalita sakbay ko mga natay ka. Ano nga talaga't napasamak ka? Naatake ka? Kamu ti sakit, kamarikrik nam, ti aramid ni nanan. Hanggang kumapay na tayo ita. No sana kasi ti aramid ni nanan. Tang, kasasayang una na ito yung panakapukumikan ka. Kinawante sa balang aking pasol no saan nga nagitidua. Tikiti ayaw. Ito may tabo ng tibangkay manong Nemi. Pinarubusak man nga nagarubos tikiti luwak. Kastamat ng kadadyuan kinilili.
Yawawan ti makitak manunlemi nga garubos nga luwa ti dakis nga ina ken asawa. Hagragrag sakit di. Tanawayadan kaday nga lakay Carlos tagpadpadadan nga balo. Minsan ko nga itulok manunlemi ngagtalin na edda iti balay mi. Balay ng impundar ni tatang ti balay mi numampay bagbaga nila kay Carlos nga barbar puwen. Ito makasangpat kami dito'y balay manunay mi kinalpasan tinasken nga malpas. Kinasaritak ti ina. Nanang, o abay, saan kang sublipay? Iti abong-abong mo, iti baybay? Saan ko nga pumanaw dito'y? Awan sa bali nga pumanaw saan ka na kayo? Awan ti magdalagam. Taday dati nagtulagan mi kini Carlos. Napay lang order rami din nyo. Pumanaw kayo? Kabaylam ka di nga biyagan, di kita kakapsat mo? Kabayla kita biyagan. Kabaylam mitag biyag, ure awang ka. Kayat mipay nga awang ka. Sige, bahala kayo. Nakapimpinas ko matitulag. At Dani Carlos, nga pabasa ka na kayo, nagkakabsat. Dani Carlos, nga papinas ka na balay. Di yung maawat. Itataratayin ti amayo. Maawat yung kuman, kabuta, balo akbatan. Horay pa'y, nunatayin. Samya kaya't nga watin titulong. Tipadam nga demonyo. Pumano kayo dito ay. Katibing kaya't magkikabalay ti kaskada kayo nga dagas. Da kayo ti nagpapatay kayo ni tatang. Da kayo ti kriminal. May manaw daan manunemi. Kat siyempre, balbaliw ngay mandang kami dakam nga kakabsa. Manong, Lili, ituloy mo tagbasa. Paggraduarak ton high school. Wen, amok. Isyak ti makamok ka na kayo. Sige, tumulong kami mit ka ni Juan. Conforme di mabalim may tulong. Nung gasta nga bakasyon, trabaho kami. At mabalim nga magtrabaho ni Ili. Pangwartahan mi. Very good. Katsyak. Ituloy ko nagkalap. Agkalapak. Aldaw ka na rabi. Manggetak. Agbiag tayo. Urekas ka sa nulay. Aldaw rabi manunemi nga baybay laing tayang ko. Nakita dati kagat ko manunemi nang ruwan na ni Tata Tomas. Wen, ni Tata Tomas manunemi a komprador. Tano saan ko nga masangong pa nga ilako digit na makalapak. Isunti pagpangilakwa. Ore na medyo nalaklaka. Nanginginan no siyak timapan mangilako. Ngayon nalaklaka, kabutalis tumit laing nga. Bayadan mo. Ay, di ka masasailan, di ka siya nga ususarap nga bangka. Daan sa una yan. Masabat mo nga bagyo. Tribunada yung tabaybag at marakrak ti bangkawon. Mga sinabot Diyos nata. Kaya baliwa mo. Ang matigatan. Yarabidan ka tinaknak kila bangka. Kaya naknakil na pigpisa nga motor. Di pagbayad ko, tata. Tandan na gam. Hindi ketso sa hulugam. Iti kondisyon, amin nga makalapam, ilakom kanyak. Di bayad na, idya nga kisayanta. Ti hulog mo, iti tunggal panagkalap mo. Hanggang amo mo puputan, mabayadam ton, kukam ton. Igatanga ka pa iti napipitas pagkalap mo.
Makadayo ka. Yan tangi, kalaban lat among nga pagtaudan ti kwartayo nga kakapsat, ipapasutan. Kahit yung sawan tata, tulungan tak, woy, makitagar, tigagit mo. Yan masyanak yan ka. So nga, tulungan ka baro. Ano ti kondisyon tata? Bakit? Ano ang kondisyon di bagbagam? Hamon mo tumulong ka, itipadong nga tao, haamo nga sapsapol di kondisyon. Hanga kas kanyak ni Carlos. Mugmat ka. Asinugmat saan nga makaamo. Iti mapaspasama ka na kayo ini. Ini dumtengen da dyan nga karos ti biyagyo. Nakaro daw na eh. Nang naroon di inam. Amom, awan ko manulong tikas dyan arami dinanang mo. Si bibiyag pelaheng ni tatangyo. Ija pa mismo nga balay yo. Pagraminan da. Susapo lang karo. Nga dahil tamat-tamukan nga panggurgurami di. Iso nga sit ng talaw ka nag-aramid kat abong-abong mo tigit di bye-bye. Imbag ta di yu inawat. Tikas dyan aramid ti inayo. Numampay balo mat ng ti inayo. Nga ba ta pamati mi, tata? Isutot ng papatay ka di tatang. Mat ka rin mabalintang ipangisaklangan ka na kuhada. Mat ebidensya tayo. Kung napo-autopsya ko matibangkay idin tatang yo. Dito ko mga namuan, no kasanot ipapatay na, no paisong atake, wano ada ng sabidong kang kuwana, wano ada ng bakil kang kuwana, wano ada ng tuktok niya. Susapo ya. Basta ti pamatik, pinatay da. So order ko nak, na kumata naman na pa-autopsya di ana ama di bangkay na naman tayo kuma. Kastamat kaya ko edi. Ay, paipalubos ko mga rod ni nanang mo. Nalababaya mo barok. Basta natibiyag. Basta agagagat ka. Kaya nagsingsingpit ka. Tulungan na ka. Magtedak, itibangka di motor mo. Takal. Tintinagam. Di mo ito mapupuutan. Kukwam to. Sa ikang kakarikitay, moderno nga pagkalap mo. Kasta nga rin tinapasamak manong naimikat kasta o ni tiyaman mi. Huwen. Gabot na siyempre makadayo akon mo pa nagkalap. Ado matendig na makalapa. Kat nung hasta ka sumanglad. Eh, sika man ang ditap na, chair. John. Peko na iti kasta tata. Agad sa kangarot ti kaaduan ti. Na iya nakalapan. Numampay si katinaodi. Kaya po. Itamgat talagang imadun ti nakalapam. Kaya day. Ito iti bayad na. Naksayditan na ti katong kalagkalap ka. Ay 10% ti makalapam. Iso ti pagtinag mo. Di mo mo pupuutan. Kukwam ito na kita bangka. Kanda kita pagkalap mo. Ikaw ba nagtata? Kaya gininot ka mo. Di ka mading ambisyam saan? Agbasan ito di kalis ni Lily. Isig ka nga rod. Hangabalikan niyak tata. Basta mapagbasak ti kolehiyo di kita kaabsat ko. It ka ba alam na ito? Baka mapalagdaan pa yan na malayo. Kaya talaga kasapulang malagdaanan. Isungan tirantak. Lalawan na. No, ada pagkurangan ta kwarta. Magandaguli ka na kanya. Barok ta mabaling ka matapatangan. Nakamimbag kayo tata Tomas. Ay, Jesus ka po. No, sinuman kasapulang di tulungan. Mom, tumulong ka. Adopted ni Apo Diyos ng blessings. Manong nemi manipod mo din tanapintas tigas-gasat kong agkalap na makadayo mga bagatang ako tanan itay medyo nanginamat ng naruwat tumaraki akmat aw ti problema ka rin kakabsat ko manong nemi tanasingpit da nagagad da kaya na iti panagbasa ni Lily iti kolehiyo siyempre pinagbagaat hanggang pala mag-boyfriend ha. Siyak ni manong mo. Ako pa girlfriend ko. Baka si ka, the boyfriend mo. Ako manong.
Karigatak nga, tagibanen, ilalaen, iti pagrigrigatam. Hoy, agyaman ak kasta. Stamit kang kajuan. No, graduar kan tuman ti high school, basta kan tuman ti college. Siga nga rin kuya, ang problema yung kanya. Basta tinasken, mapagbasa kayo. Sayang. Ano ko lang masayang? Si Bibia kumapay lang ng tatang ita. Nala, naragsak to unay ng tatang. Iti ayan na itang lubong. No, makita na pintas to tibiyak tayo. Kumusta nga tamat na ni Nanang? Lipatin yun. Intultuloy na tipan nakaalilaw na. Kita nyo? Di na pa yung mga talyawon ko. May matan, kumusta kayo matan anak ko? Mayat madla ka dito biyagyo. Alam nyo dito, ito iso para kada kayo, sa rin nyo. Oray kumamat kas jay. Linipat na tayo nga namin pinsan ni Nanang. Namin pinsan nga naalilaw. Inalilaw. Di nga lakay Carlos. Kahit mga nga makita iso na. Nga maamon no, kasasaad naman no. Tapay. Pag-rupyuhan nga na siya at kasaad na. Kadbak nang tikinakuyok na. Baka nagkasar na pag-itan. Ano nga papanutan dito? Awan ti sa bali ang papabasol sa pagarigan ta. Nagbidot man ni Nanang tinaramid na. Kung samit lang iso na. Basta para kanya. Isuda iti dahil nga lalaki na. Tinang papatay ka dito at tatang. Iti may isang rabi, manunay mi kaslasang ko na pupuutan nga nagtugtukak iti balay da Jasmine. Ni Jasmine na mismo manong name iti ng ilokat. Hay na imbag nga rabihim Jasmine. John? Martin Jr.? Siya, apay. Nagwapa ka man ni Jasmine man. Apay, masapal mo. O may kapasya rin. Amo ka, daka. Si Mangpet ka, iti malam. Nga nagkapunti syudad, nga nagbasaam. Bagkang ka, tani, yung mga pupuutan. Baka graduar ka doon. Flowers for you. Diyak naman gamay ka. Diyak penak. Mabit lang arot eh. Agar ka. Bungan tabarugong mo. Sana kalakabrata. Amok karubal at umay. Dumanong ka. Agtugog ka. Nagbasit agsukat. Kinalubanan ngayon nakita kitahin manong natamdagat. Ilokod jayin. Nagwapo ang gayang ko na dati mo nagwapo ka. Nagsasalita kami manong nagkinumusta kami kung saan natin nagbasa. Okay lang. Umad lamang ibarit nung pasyaran ka. Da. Ni Papa. Siriin ko maita. Baka nakakaya tapos trekin. Kami nakaturugan. Nakaturugan nga ba ito nasapang ng shot? Basta kaya. Ni mamang maroon. Ni mamang dati sila din. Ni manong ko. Awampay. Danapanan na. Te bunso mi. Nakaturog ba ito siguro? Di mo pa inawad dati flowers. Hindi out ko itay. Ang atangam na ita. Ang ko ginatang. Nagagit nga agmulat yung basentas na duwa kapsat ko babae. Basta? Ayun. 3 red roses. Among ka dito kayo tasawan. Among I hate you. I love you. June. Apay. Dinakayat. Idadata pa lang ti high school. Impatbadlaw kung king ka. Kung bakit nagbasa ka, nagbasa ka naman lang. Mapagraduar ko laki ni Lily.
Nuntun nga tawan. Ako mo sa bali nga magpabasa kanya. Pagbasak pala di kita kakapsat ko. Sakto agbasak. Tawari na. Nakadayo akton. Tasanak ka rin may kanino sana ka nagturpos. Siga ka kang kanan nagtamtap na chat niyo. Papanagkalap. Mga sinapod Diyos. Amo ni Apo Diyos kakasyan na. Siyak na talagang kasapulan. Itiikan na buenas. Napapindas pegahin ti balayon. Nabasit, kurang pa eh. Napimpitas gamit ni Biagyo tata. Awan naganak ka na kayo. Teko nakarudan. No asino, itag kasapulan nga talaga. Iso tulungan, adad nga tulungan na po Diyos. Adad tao nga ramatin na tatno, tumulong. Kat kumusta mo tininanang iyo? Tsaka mo, awan di damang kun kayong kuwana. Nakitak na minsan, inutoy, Diyos yun dad. Kunak man nun, dadadtoy. Awan, dadadjay. Mayate nata, isunti nasawa ni Itata Carlos. Di kayo na pa nila nagkasardak? Saan? Kinuri pa kamoda. Di mi kayat. Kagura yun ni nanang yo? Kabuta para kanya. Kadisutod ng papatay ka ni tatang ko. Gusto gaya. Natangkan ba't puso na nga ina niya? Basta latan binabayan na kayo. Nadaytamat tiga po na no aping yung karikatak ti amin. Tapno biyag kami. Kan mapagbasak tayo kapsat mo. Maglakid din tayo nagbaling ka na siya at nga kapsat, June. No sa bali lang, baka nung nagbalbalukan mo no, makamulatan ti, isulat baka mamunti biyag na. Yung bagta mong nga, kasyan ka na, ipatag di kapsat mo. Siyempre, datating kari tatang ko. Ore awanin ni Suna, saan ko baybayan ti magik? Kensong ko baybayan ti kapsat ko. Tuloy mo nga ti kinasangbit mo, John. Hangkag basbisyo. Panagkunak. May kamti na naranyag masagbahay ni kapsat mo. Nung mabaling na ako makit, irepa mo nagbasa. Ha? Ano, adornong mo, ganrol ka. Oray no, agawid ka madla dito eh. Tarabit pa nagkalap mo, uno, ti bakasyon. Bayam, tapadasik to. Padasik to nga bingahin ti oras ko. Para ti pa nagsapol ko, kan ti pa nagbasa. Manong nemi naman pa sanak pa sinong batan, iti namin adumat na pa nagsubli-sublik. Iti ayan, the Jasmine manong. Yung sana ka na pukawan tinamnama. Manong nemi sa nga napupuutan, ti pa naglabas, ti panawen. Kasta ko ni taragsakmi, kabuta, agturpusan ni Lily. Kalpasahan manong nemi, naduamat ng natawan nga nakapagturpusan ka nagtrabaho ni Hasmin. Manong, regalo kang ka diploma. Di adapin ang diploma ni regalom kanya. Kahit ko sa wanang sikat pa yung sagutan. Thank you, Manong. Di abot Diyos na rumbay nga pagtingkwan tayo. Di abot Diyos. Ading ko, nung makapagtrabaho kanton, kahit kumatagbasa. Tapos yung kantumat hindi makamukin ni Juan. Ganon, tapagkurangan na, no, adakanyak. Hindi, siya may tumulong. Hanggang pa yung nag-asasawa, ha? Kasi kung mag-asawa ka pa yung boyfriend ko, ato nag-ararim ka. Ato, ha? Ngayon kahit ko pati magtrabaho. Kita akong pagdanagan,
Isa akong ti mangituloy yung pabasa ni Joan. Pagbasa mo tayo ti bagim. Uwain manong nemi nagenrolak nga rod. Karig-karigatak manong nemi. Ilang pakir itilugan ko. Takayat ko manong nemi. Ito saan nga kasera. Minalam nga gawidak. Hanga balik ko nak. Sa anak lagi din maperdyan. Kahit 45 minutes lang at tarayak manong nemi. Manipod syudad naging gana iti ilimi. Nagagatangak manong nemi iti second hand nga owner type jeep. Kahit ison tinusar ko manong. Agkas-kasera, dalili, kanijuan, tanilili manong nemi kadagtrabaho ni syudad, intultulumit ni Juan, itiya, panagbasa na. Ininto ta siya, manong nemi, minalam nga gawida. Dadapay na gidugon daw, manong nemi nga parparbangon, kat agsaw sumalugak nga mamanagkalap. Kat nukasta, nga swertek manong nemi, iti ado nga makalapak. Maminsan lang ipakat ko, palned ko. Kat mas daw tumatmanin ni Tata Tomas. Hindi ka marigado, kasta ramidam, ha, John? Saan nga may bayan na po, Diyos Tata? Awan pa'y turog mo, Nakaturog ak ti 3 oras, saksi malom. Kita napuyatan ka, mabaling ko naman, kaya pinti maturog, no? Ori nakatugawak, basta nagsanggir. Noord makaturog ka, bayatang agdra-drive ka. Jesus apo baka madisgrasya ka. Alangan mo't nga di unag ti eskwela, pagbasaam, iti pagturugam. Lagi dita, mapastik ko tigdingag, di maturog iti unag ti klase. Saan nga nagagara manong nemi, nga ti may sang aldaw, iti syudad. Madanas ka na mapagkugatangan iti tandaan. Medyo lang ti pakasapulak. Iti kas lang nasulik dagit duwabukal ti matak, di ba kitak ti may sang bakat nga. Kiw-kiwan iti basura? Imposible na ito. Saan nga inanang na ito? Imposible nga inanang. Apay ko mga iso. Ano ito tumalyaw kanyak manong naipi pati iso na nakigtot. Iso. Niyapay. Inasigak. Tumaray mo din. Nanang, mabit lang. Nanang! Saan nga nanging kaskaso manong? Diyos ko. Kasi ka din nagbalinan ni Nanang? Ni Apay? Una saan iso? Tanong iso? Apay ka saan nga nagsardeng, tiawag ti Nanang? Una saan nga nagsardeng, kapat na mabain? Saan iso na dyan? Saan iso? Saan iso? Inulit-ulit kong imbaga manong name. Sabi ko mata saan iso? Saan ko mang iso? Eking ka natakamat ko karagil tuwakab sat ko manong name iti may papan tinakita. Manong saan iso? Saan iso? Sabi ka saan iso ako nam? Tanakitam ka din? Among ka di tayo ni Nanang? Saan? Ahang iso. Sabi ko mang iso. Kasano ko mga agbaling nga? Agkiwari ti basura. Nagsapol ti kanin na. Alaman? Kit nagbak ng di kinadan na. Sa mesa, inukas pagari kang kumanta, saan na amanusan ti makipag na-edit ti sidong na dyan kay Carlos. Sabi nga di agawid. Baka awan tiro pa na kada tayo. Nagbangbang tirupan na idi, si bebag pala ni tatang, gar-arama din takos. Kano kas pagarigan tagsubli? Maawat siya ka di.
Dapat lang kuya. O di kasyon ka agis na nga. Nang nalang tayo tulat ta. Kan kasapulan na titulong tayo kas pagaringan ta kas jay. Apay kuya. Kagurguram na taninanang. Di aramid na ti kagurak. Saan nga ninanang nga mismo? Ano saanan nga ramidan ti kas pagarikan. Tagsubli. Si awat kamit lang kung kuana. Anak-anak lang. Iti kasi pa nakakita kang kuana diyang kuman ginawagan tinanang. No linaksid ko nga ina. Ninanang tinaglaksid ka na tayo. Idadawad siyo. Nasabi ko mata saan nga iso tinagitak. Ngayon na isuman kas pagarikan. Sabi ko mata mapalunot nagsubli ka na tayo. Sabi ko ma. Manong Nemi, wait. Dandani mati nagturpos ni Joan. Tuwamat din, adak matin dito second year college, manong. It dumating Manong Nemi to death anniversary di tatang. At saka mo dumay ka manon, nga tawan. Nang lagip kami manong. Wait. Pimarte kami mata. Kalpasan Manong Nemi ti pangal daw apan ang lagip mi nagpadaya. Nagkukuyog kami Manong Nemi nga napan iti Campo Santo tapno kami sa Rungkaran. Idi adda. Nakatakder iti sa kaanan ti tanom na. Manong, adda nakauna ka na tayo. Sino na iti? Idi tumalyaw. Numampay na nadulpat tirupan. Ni Nanang. Nanang? Panggap naman yung tumadayo Manong Nemi ng alalistoak. Nagtimaray nga nang igawid kang kuwan na. Nanang! John, tapi kita rayandak. Da kayo na din nakita ki dia. Di syudad. Ngayon rayandak. Imas na nagdalili ka ni Joan. Nanang? Lili. Joan. Sabi kasi lang ayo. Sabi hindi ka nagsubli ka na kami. Nabayag ka na nga kasi ka sa sadyo. Lang. Ahan kami ka di nga napatag ka. Namin pinsa ka di nga linaksid na kami nga nakyo. Salak. Numay kari ka na kayo. Nanang. Maramidam tagpakawan. Si papakawan kami kang ka. Kung naman lang at iina, at dinakabay lang ang aksidente, anak na. Nakam kumakit na manglaksid kang ka. Yung saan nakakabay lang ang aksidente lang. Langron na kasasadyo. Lili. Joan. Manong. Lili. Iawit tayo ni Nanang. Kaya dalangit sumurot ka na tayo. Pilitan tayo. Nanang, sumurot ka kami. Mapakawanak ka din ako. Mapakawanak ka din na nagsagal ang basula ka nagkuranga ka na kayo. Ay, pasti ka lagi na nagpakawan ka naman nagbalbali yun, Nanang. Sampay ka na lado, ti amin. Agyaman anak ko. Agmabawihag no apay kami nga naalilaw. No apay. Nalipatang tigarik iti amayo. No apay. Ngajak na ibturan. Itirigat na kasasaan. Mapasublik lang kumaan. Nalpasan nga napasaman. Mapasublik lang kumaan.
Nalangsan nyo nga mapasublipay. Naoray niya tararamidan tayo. Naikariyakas dyan ti pagpatinggan ti biyag ni tatang. Kan naikariyakas to di amin. Tinas kanita. Laamirisyo. Tidakkalabindot yo. Tinas kanita. Nasilawan ng ti panunot yo. Saan kayo nga naalilaw o numaalilaw pa. Nawayawayaan kayo, hindi pa nakalilaw yun. So, agawit tayo, nanang. Agawit tayo. Kat siyempre, iti kaadayo, kan kaado, kita nagkurangan nyo ka na kami. Alamida nyo mateksulnit. Unan ako. Nagyaman na. Tas yawat kayo kanya. Itilikodan nga nagbali na kandakas nga ina akin asawa. Nagyaman na kanak ko. Oen manong nami nagsublimat laeng di dati nga naragsak nga pamilya mi. No pa'y awanen din ni tatang takurang kami. Ngam naragsak kami matlata kat naragsak amumi ni tatang gabata naragsak kami manong nami. Nagasawa kami kini Hasmin manong nami. Kanda kami tinagtalinaed iti sidong ni nanang. Iti pinapintas ken pinadakkel mi nga balay nga pinanawan dedi tatang. Irinto tanilili manong nami nakaasawa mo't lang ti padana nga nurse kad iti syudad nga nagnaed kada damatan na dua nga apu ko ni nanang ken kuana. Dua met apu ko na kada kami ken Hasmin. Ni Juan manong nami balasang pailaan. Iti mat syudad ti pagtrabahuan na. Irin to ta siyak manong nami. Naman pa nagraduarak man iti college. Ngayon kinaikayat kun manong. Iti nagnegosyo. Iti baybay. Nagamas dagak manong nami kadag iti artificial reef. Iti batog ti lugar mi. Nang kreitak manong nami ti kooperatiba. Kat babayan kanyak manong nami nga manager iti kooperatiba. Dakal tinitulong ko ka na kita kabaranggayan kanda dumapay nga adat igid di baybay na tinmikmon ka na taga kooperatiba. Nga na kami manong nami. Nga nagtalinad met lang ang mangalap. Kanda taga kooperatiba manong nami. Iso, ti pagpunduan kada kiti amin nga makalapan mi kada kiti artificial reef monobwa rama iti baybay. Apagkalapan na kiti miyembro. Ni Tata Tomas manong nami adan sa Hawaii. Inahalan ti anak na. Kaya balik siya akong da kamin, kooperatiba, simublat nga nagnegosyo. May panggap ka na kiti panagkalap. When? Kaya pagbiyagan iti baybay. Irinto, taminalam latamat nga gawid ti asawak. Manipod iti panang opisina na iti syudad. Kaya nanang manong nami, iti mga aware, mga aywan ka iti anak mi, kadamot na, bukod na matan nga negosyo, datsanggi na, nga bambantayan na, kabayatan nga bambantayan na, nga aywanan ti kita anak mi. Manong nami, namuak kininanang, nga nagbalingkay mi di nga naranggas ni Tata Carlos, sana magayong ngayong kasar. Kaya din nakasarak ni Tata Carlos manong nami, iti ububing nga amang kinamipinpintas ngam ni nanang. E dyan, ad-adda nga rin ang ranggasan na pinagbalinda nga tagaboy suna. Dito di ka po na no apa nga nagtalaw kan nagtatangkadan. Dito nga rod manong nami, di pagkasalitak, nagyaman naglaunay ti anos mo, nga nang nornos, kalpasan nga nag-insan kang ka ti detalyena. Kinagyaman akmadlaw na itilaing mo nga nang ibasag at sabi ko mata damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadag iti padak nga di mga kanagbuya. Santay kuma apaal alilaw kadag iti alilaw. Amirisan tayo nga imbag nurumbay nguno saan tinasken nga ramidan tayo. Santay nga itulok nga makulaapan ti panunod tayo. To'y nga dagyaman nga pagayam mo June.
Thank you mat kang kadyon, thank you pa nang ibore ti pagkasalitaan. Thank you mat kadagiti nagbuya.